Hello mga besh! Welcome back to my channel. This is Inday Doray. Mag-unboxing ako ngayon. Unboxing a mystery box from my sister. Keep on watching, guys! Ito na siya guys. Galing ito sa sister ko. Pero hindi ko alam kung ano ang laman nito. Okay, let's start guys. Unbox na tayo guys. Mga besh. Nine. Ano kayang laman nito? Hindi ko din alam. Mystery nga. Pero galing to sa sister ko na. From my eldest sister. Dito sa ano. Na nakatira sa Oslo. Nakatira sa dito din. Same country. Ano ba ito? Daming duct tape. Akala kung ano naman, kung anong naman. Harigid. Tagal niya. Ano kayang laman ito? Uy! May nakita ako. Ano kaya ito? From Adidas. Uy! Shoes ito. Sapatos to mga besh. Oh, harimil. Tadaan! Sapatos siya. Grabe, ang kapal talaga ng ano pagka-tape niya, oh. Parang gold ang laman na. Ito na. And join me as I open. And 2, 3. Ano kaya? Ito. Sarap nitong laruin. Sarap nitong laruin mga besh, no? Napaka-relaxing. I miss this. Resibo, of course. It's 499 kroner. 499 kroner. I-convert ko to sa Pinas later. Resibo. Something paper. Hello. Oh my god. Hello. Hala, ganda nito. Soccer shoes. Hala, para sa anak ko to ah. Hindi to para sa akin. Para sa anak ko pala ito. Wow. Ganda niya guys. Mga besh. Soccer shoes. Hindi pala ito para sa akin. Ano ba yan? This is from my... Wala, para ito sa ano ko. Anak ko na 8 years old. Wala, ganda niyo. Ganda niya. Wow! Ganda niya mga besh.
expect ito. Ganda niya. Nay, ventilet. Para sa anak ko. Para sa anak ko to. Hindi to para sa akin. Oh my God. Wala, ganda niyo. Ganda niyo. Kasi dito, ano kasi dito? Soccer sa atin, pero dito, football. Ganda. At sa mga bago lang sa aking channel, don't forget to like and subscribe, and don't forget to comment down below. Ulo, ganda niya. Soccer shoes. Pero dito, football school. Okay, thanks for watching, guys. Don't forget to like, subscribe, and comment down below. This is Inday Doray Vlog. See ya! At, ayun na nga, shout out pala sa aking sisteret. Nasa Norway din siya. Nasa Oslo din siya. Thank you, sisteret Gretchen, for the gift. At saka, as I promise, magsha-shoutout ako ng first 5 na nag-comment sa aking last video. Shoutout pala ni Mingnon Stella, ni Chetervo, hello Sisi, ni Chris Wanderen Vlog, Visamin Channel, Noveto TV, salamat sa pag-comment sa aking last video. At ni Lucindo Hinampas. Salamat guys sa inyong pagbisita sa aking previous nga video. And again, mag-shoutout din ako kung sinong maka-comment dito sa aking unboxing. Salamat guys, at sa mga bago sa aking channel, don't forget to like, watch the full video, subscribe, and share. Thank you. This is Inday Doray Vlog. See you again. Bye.